Ito guys, today maglalaba tayo ng mga puro black, mga dark colored na damit, mga pang-alis namin. Ginagawa ko, nilalagay ko siya dito sa net. Marami akong sizes ng nets na ganito. Pakita ko sa inyo later. Tapos if-fold ko yung damit para maayos siya sa loob ng net. Wait. Ayan, ganyan. Naka-fold siya. Tapos ipapasok ko sa loob. Mas safe yung damit, hindi ma-deformed. Hindi siya masyadong magagasgas sa washing machine. So, mas okay siya. Ayan, ganyan siya pag ilalagay ko na siya sa loob ng washing machine. Actually, may mga nailagay na ako kanina. So, ito yung hahabol ko. Ayan, pantayin nyo lang. So, lahat sila naka-net. Except yung isang pantalon na parang maong ngayon nasa ilalim. Hindi ko na siya in-net. Kita ko sa inyo later yung settings na gagawin ko. So, umpisa na tayo maglaba. I-on na natin. Nilagyan namin ng on and off switch. Nilagyan namin ng on and off switch para hindi siya hugot ng hugot. So, yun. And then power on na natin. Kanina, nilagyan ko na ng laundry soap. Ito, nilagay ko yung comfort and then ito yung downy na mystic. Pakita ko sa inyo yung ginagamit kong laundry detergent na pang mga black and delicate na cloth. Piliin na natin since colored yung gawin natin darks. And then, delicate, hindi na yan. Okay lang. Quick wash, jeans, okay na yan. And then, iset ko, yung water level, iset ko lang sa 6. Tapos, yung wash time, 21, pwede na. O, 24. And then, rinse time, 3 times. Spin time, 3 lang ulit. So, matatapos yung laundry natin, 1 hour and 45 minutes. So, ayan na. Nakaset na. Start na natin. Yan, iikot-ikot muna yan ng walang water. Parang binabalanse niya yung mga damit. By the way guys, nilagay ko siya sa yung wash time sa 24 kasi may mga kasamang pantalon, may mga shorts, so medyo makapal yun, kaya 24. Pero siguro pag puro t-shirt, pwede na ang 18 or 21, depende kung gano'ng kadumi yung damit na lalabhan nyo. Yan, umiikot siya.
habang naglalagay ng water. Gamit naming laundry detergent, Comfort. Sa ngayon, ito yung tinatry ko. Even before pa, nung luma yung washing machine, gumagamit na kami nito. And okay siya. Sa mga pang-alis, hindi nagfe-fade. Okay siya sa mga pang-alis, hindi nagfe-fade yung mga damit. Powdered at saka liquid. Disclaimer lang guys, hindi ito sponsored video. Nagtatry lang talaga ako ng different kinds of laundry detergent. Yan, naglalagay pa rin siya. So, continuous lang. Naglalagay pa siya ng water until ma-reach na yung level na dapat. Nagwa-wash na siya ng mga 20 minutes. So, maya-maya magbabanlaw na to. Yan, nag-stop na siya and nagde-drain na. Nawala na yung light sa wash time. Ibig sabihin, tapos na siyang mag-wash. So, nag-drain. So, nag-drain na siya nagde-drain na siya. Tapos na siyang mag-drain. Hintayin natin, iikot yan, mag-spin. Aalisin niya yung sabon para mas madali nang magbanlaw. Yan, mag-start na siyang mag-spin. Aalisin niya yung mga sabon. Yan, nag-start na siya mag-spin. Aalisin niya na yung laundry soap. Nag-spin pa rin siya. Kung mapapansin nyo, wala na yung pinaglabahan na soap or yung water. Yan, tapos stop na siya mag-spin. Lalagyan na siya ng water para sa first banlaw. Balikan natin mamaya. Bali, may natitira pang 1 hour and 4 seconds. Magbanlaw na siya and nagde-drain na ulit. Getting ready for the second rinse. Meron pa siyang 54 minutes. Yan, mag-spin na siya ulit para sa second rinse. Dito ko siya kinukunan sa side cut para hindi ganong reflection. Kasi hindi aandar ang washing machine kung i-open natin tong cover niya.
nag-stop siya automatically pag inopen. So, nag-spin. Getting ready for the second rinse. Balikan natin later. So, naglalagay na siya ng water ulit for the second rinse. Meron pa siyang 43 minutes. Okay, balikan natin later. Ito guys, nag-spin na siya. Naka-idlip ako. 9 seconds na lang. 8 seconds na lang. Nag-spin siya. So, nakatapos na siya ng second and third rinse. Tapos, nag-down siya. And then, yan, nag-spin na siya. So, very convenient, diba guys? Tutulog ka, naglalaba siyang mag-isa. Pabilis siya ng pabilis. Talagang pigang-piga yung damit. Slow down siya. Yan, nag-zero na. May alarm siyang ganyang music. So kahit from afar, maririnig mo siya na tapos na. Okay. Tapos na yung nilalaban natin. Ito yung pants kanina sabi ko. Halos tiyo na siya. Konti na lang. And then yung other clothes na nasa net. Lahat sila naka-net. Okay siya guys pag gumagamit ng net. Huwag kayong mag-alala na baka bumaho yung damit. Hindi. Matagal na akong gumagamit ng net para sa mga collards namin. And lahat sila mabango. Okay? Alisin ko na sila dito. Okay guys, yung tapos ko ng laban. Naalis ko na sa net. Okay siya. Hindi naman na ano bang-bang ng laba. Tapos ito yung nasa net. Siya. May shorts. May t-shirts. So, safe na safe siya doon. Hindi nasisira yung forma ng damit kasi naka-net siya. Ayan, t-shirt. Papagpag lang yan. Hindi sila nagusot. Yung apron ko. Sinama ko. Ayan. Ito guys, yung net na ginagamit ko. Pink siya. Meron ako nitong mga different sizes ng net. So, yan. Very useful siya. Gaya itong isa. Medyo smaller. Yan. Iba sila. Ito guys, yung mga net na iba-ibang klaseng sizes.
Yan, meron siyang gantong medyo maliit. Ganito, dalawa silang ganyan. Tapos meron ganito. Merong malaki. Ito yung pinakamalaki kong net. Pang malalaking items or meron kayong kailangan lagay na marami. Pwede to. So, very useful siya actually. By the way guys, pag tapos na kayong maglaba, maganda every time matapos maglaba, lilinisin natin yung magic filter. Ito yan. Press nyo lang siya, tapos maalis na siya agad. Ito siya. Ito siya guys. Pagbukas, ipipress lang to. Parang bubuksan nyo. So far, ito pa lang naman ang nakuha ko para sa load. Tapos sabi, running water. Tapos makakatulong may brush. So, brush-brushin nyo lang sila gently. Para mawala yung mga himulmul na natrap. Meron siyang dito rin sa labas. Tingnan natin kung walang naiwan. Okay, ganun lang. Tapos ayan, makikita nyo sa water. Meron dumi-dumi. So, maganda talaga every time maglalaba, huhugasan natin yung magic filter. Yan. Tapos balik lang natin ulit. Tapos magkiklik. Yan. Ayan na siya. Secured na siya ulit.